Dami nagalinis ngayon ah. Cleaning day ba ngayon? Yo! Kamusta kayo mga friends kong malalupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Mayroon nga palang nagtatanong kung available pa daw ba yung matte black na Sniper 155. Napakahirap na tanong mga friends, pero iisa lang ang sagot ko dyan. 90%. So 99% ang sagot ko ay wala na. Pero meron ka makikita sa mga kasa na yung mga batak na. May mga makikita ka mga batak na, pero yung brand nyo talaga 90% wala na. Kasi maski nga itong itong gloss black mas latest to kaysa dun sa matte black na standard version. Phase out na daw. Di lalo na yung yung matte black, no? Pero may makikita ka pa din naman sa mga kasa. O siguro meron silang naka-stock na nakatago sa baul. Nag-uubos lang talaga sila ng stock ng ABS version. Pero most probably hindi nila basta-basta ilalabas yan, yung mga matte black na yun, yung standard version na 2021 model. Pag nagtanong ka kasi sa kasa ngayon na Sniper matte black, ang isasagot sa iyo ay yung ABS version. Ang ipapakita sa iyo yung ABS version. Ang mabibili mo na lang talaga ngayon ng yung mga una-unang version, mga second hand, tsaka mga hatak sa kasa sa pagkakaalam ko lang. Kasi ganun lagi kahit nga itong gloss black, tatanong ko sa kasa, ay wala na po kami makukuha na yan phase out na po yan wala na po kami makukuha na yan ito na lang po matte black na ABS version. Minsan nga wala pa sila sinasabing ABS version ay wala na po kaming ganyang model, ito na lang pong matte black. Ayun na yung matte black ngayon, yung ABS version mga friends. Ang daming naghahanap ang daming naghahanap ng gloss black na ganito, yung kagaya ng akin. Ang dami naghahanap ng matte black. Ang dami naghahanap ng mga lumang model. Hindi ko sure kung bakit gusto nila yung mas lumang model kaysa dun sa ABS o kaya yung sa mga bagong model. Hindi ko alam kung base lang sa itsura. Ang iba sinasabi overpriced daw. Parang sang-ayon naman ako na medyo overpriced yung ABS version, pero may mga standard version pa naman siguro ang iba ayaw nung kulay kasi masyado matingkad, kaya naghahanap sila ng black. Yan lang din naman yung mga naiisip kong dahilan. Pero kung ako kasi bibili ng Sniper na bago, ako mas pipiliin ko pa din yung gloss black, yung itsura. Pero kung available is mga ganyan ABS version, tapos sayan na blue pa yung sayan, tapos ay yung isa pang blue, di ba? Yun yung mga colorway ngayon pinakapipiliin ko yung ABS version, tapos papalitan ko na lang ng kaha. Maganda rin naman yung ABS version, kaso yun nga, medyo overpriced nga daw. Para sa akin, medyo mahal nga yun para sa akin. Dagdag lang naman is ABS version. ABS lang naman, di ba? So, mahal din naman nga ang ABS module. Yung pinaka ABS, mahal na talaga. Mula module hanggang sensor. Ganun talaga Kung hindi ka rin naman mahapit mag-drive tsaka nasa sayo na rin naman yun pagda-drive, bakit mo ba kailanganin laging humapit-hapit? Siguro kung makakabili kayo ng mga matte black tsaka gloss black, most probably mga second hand na nga lang talaga yung available. Hanap na lang kayo ng mga mabababang auto, yung hindi lalampas ng 10k, kasi mga ganong motor parang bago pa rin naman, kaso nga lang nagamit na ng iba. Kahit ako nung una, di ba, nung hindi pa lumalabas tong gloss black na to, nung mga 2023 model, nung una kasi ang pinaka gusto ko din talagang colorway ng Sniper ay yung Black Raven, kasi nga kulay itim
Tapos sila, ang alam ko, sila yung pinakamaraming stock. Sila yung pinakamadaming stock dito sa atin. Yung Black Raven na yun. Kaso hindi siya keyless. Mas gusto ko yung keyless. So sana dati bibili na ako nung matte brown. Tapos wala pa akong pang down payment noon. Kaya nangyari, nag-intay ako hanggang makaipon ako ng down payment. Sakto naman, nung nakakaipon-ipon na ako, lumabas itong si Gloss Black. Keyless. Yun. Kaya mas pinili ko si Gloss Black. Mas nagandahan ako. Yun ang pinili ko. Pero kung gusto nyo naman talaga is matte black, matte black na available na lang ata ngayon sa market nga ay yung ABS version. Yun lagi yung sinasabi nila eh. Ito po sir, matte black. Wala na po kaming gloss black eh. Ito na lang pong matte black. Tapos pagka pinakita sa'yo, tinuro sa'yo, yung ABS version pala yung sinasabi. Matte black nga din naman. Yun, para sa akin or sa opinion ko, siguro may makikita ka pa naman. Mga hatak na nga lang siguro. Kaso ang hirap magtiwala sa hatak na motor. Kasi mostly yung mga ganyan, hindi ko naman nilalahat ha, na kukuha sila ng motor, tapos pangangahuyan lang, tapos ipapahatak. Yung ganun yung minsan nangyayari sa sa mga hatak na motor eh. Pinapangahuyan ng iba. Kaya ang hirap magtiwala sa ganyang hatak na motor. Wala, ganyan talaga eh. Pagka minsan minamalas-malas tayo yung pinapangarap nating motor o mga pinapangarap nating bagay, minsan hindi na available sa market eh. Talagang sa mga second hand ka na lang makakakita. Ako nga, may gusto nga rin akong pyesa eh. Kaso pag tinitingnan ko lagi sa tag dito sa Racing Boy na shop, kahit sa shop, TikTok shop, Lazada, Shopee, laging out of stock. Talagang maghahanap ka na lang dun sa mga reseller. May patong na naman sa mga reseller. Kaya yun, medyo mahirap din. Same lang din naman yan sa motor. Pero mayroon ako mga nakikita sa Facebook. Hindi ko lang maalala kung anong pangalan. Yung mga nagtitinda ng second hand na motor, may mga stock sila ng mga ganyan eh. Kung ano-anong motor eh. Mga low odo, tsaka yung mga well maintained na mga sniper. Nakakakita ako eh. Hindi ko lang nasisave sa Facebook. Pag nakita ko ulit yun, i-comment ko yun dito. Para sa mga nagtatanong, yun ang aking opinion. Wala, hindi rin naman ako masyadong malapit sa mga kasa ngayon eh. Huling tanong ko gloss black eh, kaso wala daw eh. So yun lang mga friends, nagpalit din nga pala ako ng mic. Tinetesting ko yung bago kong mic. At maraming salamat nga pala dun sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga patuloy na nanonood ng ating vlog. Kahit hindi naman tayo daily or regularly nakapag-vlog, kung kailan lang available at kung kailan lang may content. Bawi na lang ako sa inyo pagka nakakagala na ako ulit. Tsaka nga pala yun, sa mga sasama sa meet up, may pinaplano kaming meet up sa Tagaytay. Hindi ko lang alam kung saan ang punta, baka magtalisay na lang. Ang meet up ay sa Tagaytay, tapos parang tambay-tambay lang naman doon sa community chat natin mga friends. Meron doon meron na mga nag-confirm na pupunta sila. Baka March 2, yun, March 2. Antabay na lang kayo sa mga update pa ulit. At sali kayo sa group chat. Andun lang naman yung yung link sa community group. Tapos join na lang kayo sa group chat para masaya So yun lang naman mga friends. Maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video na to. At kung may napulot ka sa video na to at nagustuhan mo tong content na to, huwag mo na lang kakalimutang mag-like, share, and subscribe. So yun lang mga friends, maraming salamat. May konti lang akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo.